This is Lipornos Eastern Samar Town Fiesta 2023. Waray TV, subscribe. Isa naman pasigaw mo parang mga dyan! Honorable Marcelino Libanan and Madam Padet Narata.
Once again, a round of applause to Honorable Marcelino Ibanan and Madam Madet Narata. Okay. So ayan po. Malapit na po magsimula ang Dance for Everybody. Habang sila po'y nag-iipon ng pera dyan, pasalamatan uli natin ang ating patrona ng Hiporlos Fiesta 2023, Virgen del Remedios. Palakpakan naman tayo dyan sa ating patrona, Virgen del Remedios. Fiesta na po bukas.